Morning! Pagsak ako kagabi guys, kaloka. Nagpaligo kasi ako ng aso, diba? So, ang sakit ng nung likod ko. So, after namin mag-dinner, ayun, pagsak ang lola niyo. Although nakagawa pa ako ng ilang trabaho sa pagpiprint ng mga stickers, gano'n, pero talagang wala, knock out. Yun, kaya din ako nakapagod night kagabi. Kaloka talaga. Pagkapagod na pagod ka, ang sarap lalo matulog. Ba't kaya ganun? Ayun, magandang umaga. It's, August 2. Bilis, no? 1 pa lang kapon. 2 na agad ngayon. Nakaalis na si Chris. Natin ko na siya sa, sa labas. Kasi pwede pick up na lang siya dyan sa labas, eh. Masyado kasi matraffic kapag gantong oras. And wala ding, alam yun na. Sa slum lang kami nakatira. Walang mapagpaparka nung tricycle na sumusunod kay Chris. So, ayun. Anyway, nagpo-post lang ako sa nag-update lang ako sa page, sa RMK shop na page regarding dun sa sa isang product na grabe, sobrang in demand. Kaya nagkakaubusan talaga ng nauubusan kami ng stocks. Tapos doble-doble na yung order ko, yung paggawa ko ng ng tomato serum. Ayun, siguro nakatatlong batch na ako ng sunod-sunod na kasi yung last na batch na bagong tatlong batch na pinagawa ko kasi talagang sobrang in demand niya. Kahit na hundreds pa yung stocks namin, talagang ubos agad. So ayun, nag-update lang ako sa page. Gawa ng may mga naiinip na, sabi ni Nene tsaka ni Mika, kinukulit daw sila. So, ayun, nag-update na lang ako para na hindi sila kulitin. Para na din merong peace of mind yung mga umorder. Kasi mamaya isipin nila, diba, na scam na sila. So, yun lang guys. Sobrang kasi nun, sobrang ganda talaga ng tomato serum na yun. And yung yung last na pinagawa ko is for, for ship out na. Kaso sabi ng supplier, nagkaroon daw ng problema sa, sa scent ng tomato serum ko. So, ayun. Kaya pinaulit niya. And lumipat din sila ng production sa province na. Ayun. Grabe lang. Sobrang blessing ito. Ang dami kong paparating ng mga bagong stocks, mga bagong products. Kaya busy-busy ako guys. Kung hindi man ako makapag-vlog, alam niyo na. Okay? Alam niyo na nasa ko. Busy-busy ako sa aking munting negosyo. Busy-busy tayo sa pagpapalago nito. Kasi ito yung main source namin ng income namin ngayon. Kaya kailangan alagaan and palaguin palalo. So, ayun lang. Balik na ako sa trabaho guys. Lang ako. Hilata pa rin ako pero nagtatrabaho ako niyan. Yan ang kagandahan din sa kapag home base ka, online seller ka. So, kahit na anong itsura mo, anong damit mo, anong amoy mo is makakapagtrabaho ka. Hawak mo yung oras mo kumbaga. So, thumbs up sa mga dyan, sa mga home base na job na meron kayo. Sa mga tao na merong may home base job, ano ba yan nangyayari sa akin? 'Di ba? Si Sherlyn Yu, ayun. Suki ko yan sa sa deodorant. Number 1 ko yan. Reseller ko yan. Sobrang daming kumuha niya ng RMK Dio. Thank you, si Sherlyn. Ayun, sobrang sipag din yan sa trabaho niya. So, ayun, sa mga sa mga nanay naman dyan. Kasi may mga nagtatanong pala sa akin guys. Ang daldal ko na yun. Sabi ko good morning lang muna ako. Pero tuloy-tuloy na natin. Sa mga nanay din pala dyan na sa bahay lang, may mga nagtatanong kung paano din daw sila kikita. So, yun lang guys. Ang maano ko sa inyo is yung total sikat naman ngayon ng online selling. Why not try it, diba? Kahit pa konti-konti lang muna na mga product. Pero kailangan search nyo muna yung mga product. Kung ano mga in-demand na product ngayon. Hindi rin kasi tayo pwede basta-basta na mag-invest sa isang negosyo na alam natin hindi naman papatok, diba? So, lakas ng loob din. And, ayun, pag-aaralan nyo talaga na mabuti. So, gagawa ko ng video about that guys kasi sobrang dami ng request sobrang daming request niyan kung paano daw nga sila kikita din na katulad namin mga online seller na nasa bahay lang, ganon. So, yung gagawan ko na lang ng video para talagang andun lahat ng mga tips
And kung ano pa pwede nyong malaman para maging okay. Alam mo mga words na gagamitin nila. Yung magiging negosyo niya. So, ayun lang muna kasi daldal ko na kaagad. Good morning pa lang eh. May 5 minutes na pong ano natin. Video natin. So, we'll see you later. Trabaho muna ako sa Shopee. Yes! Sama ka? Sama ikaw, baby ko? Ay! Hi, Tepay! Hi, Tepay! No! Diyan lang ha. Bugbugin ko kayo pag lumabas kayo. Yan, dyan lang. Baba na tayo guys. Dala-dala ko na yung mga nalagyan ko ng sticker kagabi. May phone, may pandesal, and mga stickers na hintarin ko. So, pa yata sila. Ano pa maglabas dito mga buntis. Ang oras na kaya ka natulog. Ay, sige. Nagluluto na pala. Hi, kuya! Hi, kuya! Wait! Hi, Jim. Dito tayo, dali. Gising na si Mika, Shen. Ano luto mo? Pumuputi ka na daw talaga, Jeff. Sabi nila, naka na. Bagong gising. Pag bagong gising na kasi mango tayo. Bacon? Bawa na ako ng pandesal ko eh. Tsaka Milo. Walang tubig sa taas. Kaloka. Walang tubig. Dead ma. Napagalitan ng nanay niya. Ayaw. Ito? Tuwiwin na to dito? Dead ma. Ayun na talaga sa akin, no? Ano ba yan, Jeff? Tagkad mo kasi. Napuputol ulo mo. Ha? Lapit dito. Lapit! Lapit! Lagot pa, Shin! Dead ma. Busan mo to. Bad boy talaga, oh. Busan mo to. Wala akong pake. Wala akong pake. Wala mo, hinirapan niya pa ako. Plado. Eh, wala akong pagkain. Stress ka dyan. Antay mo si Lola, dali. Pupuntahin dito si Lola. Antay mo dyan, dali. Si Inang Reyna. Dali. Tagal nang ginang Ayaw. Bababa yun. Ako. Pababayin namin si Fauna kasi bagong ligo naman eh. Tama yun dito kasi puti siya. Kami kalaro si Natsu Boy. Speaking, sabi ng Reyna. Ayan na. Meron nila yung biko pa dyan. Bukaan na naman yung mga alien mother. Halin me. Basura? Yan. Mamaya pag may bata, ayan ako, iutos ko. Ay, pansinin mo na, kanina ka pa inaano niya, no? Oo. Susumbong siya. Wala na siyang papa. Ay, wala kong pagkain na niya. Wala rin buto pa si Dona niya. Usus! Ejun! Ejun! Wala puto na niya. Ululu! Ulu! Ululululu! Kapanto. Grabe talaga ay. Grabe talaga papansin. Kandaya ay. Grabe. Buka ka, eh, no? Ayun na, nakaprepare na sila eh. Kapanto to. Kain na tayo. May kikain ako. Magano lang. Gugupit lang ako ng ano. Naimukunan. Pang Sticker. may gataan na. Yung pansahog lang ang wala. Ano yung sahog natin? Ay, Yochi na may ano oh. Chicken soup. Yung palaya oh. Wala kayo kung anong sahog dyan. Asa na yung blender? Uy, Hindi, bukas na. Bukas kumain yan. Gagawa niya ako ng ano, ng ampalaya shake. Ay, kapatola. Hindi nga. Everyday daw inubin ko para hindi na ako uminom ng ano, ng slimming paste. Teka, ikuha kita ng ano, yung mga maliliit na papaya.
Papaya? Ay, Ampalaya? ang palaya. Yung pang Ilocano? Ay, ang pait lalo na. My God. Yun ang ayanin mo. May broccoli. May nakita kong broccoli. Ay, malunggay pala. Malunggay. Ang daming ano, supply na naman ng gulay. Ano masarap dyan? Malunggay. Sisda. Gata. Tulingan. Dumating na yung order ko sa Lazada. Yay! Hospital bag ni Mikay. Ay, ito yun. Diaper bag. O, lagay mo na dyan yung mga kailangan mong dalhin. Wala pa listahan. Baliktad. Ay, ang cute no. Ang laki din. 780 lang siya. Oh, yan ang kinuha kong kulay kasi para magamit din yan. No? Chen! Dito na yung diaper bag. Galing. Gamit din ni, ano, ni May kape. Lucas. Pang kape. Pangkape. Ilang piraso? Dapat 5? 4? 5 yan. May pad dapat yan. Ba, dito na sa loob. Changing pad. 5 in 1 yan. O, yun. Para saan yan? Pang sapin-sapit ng anak mo. Pagpapalitan mong diaper, lalabas kayo. Bongga. Ito ata ano to eh. Sa gatas. Pang kape nga. Pangkape. Ang cute no. Mukhang matibay naman siya eh. Ang galing. Mura. Sale kasi ngayon sa Lazada eh. Maghahanap pa nga ako. Report na yung drugs. Drag. Dito may lalagay yung mga ano mo, dadali mo sa ano ha. Mga diaper. Ito. Ayan, pag lalabas, mamamasyal. Diaper bag. Yay! Kulang pa tayo ng stroller. Diyan mo yung kay Natsu. Walang yaka. Ginawa mo nga si Lucia. Sarap na naman ang niluluto ni Inang Reyna. Oh. Potok-batok. Pampa-high blood yun, di ba? Pampa-HB. Tapos sa ano, no, sukang may ano, suka na may sili na may bawang. Kamayan na naman ito. Kamayan wala. Lalagay niya ng ano eh. Malunggay. Para sa mga bontesh. Bontesh. Ito, ano yun to, me? Oh, palupsik. Gata na. Yun, pinakro. Ito, akin na to. Pengi kami na ito. Excited yung isang buntis eh. Naglalaban na ng ano. Tada! Ang dami naman nun. Dami na, no? Lalaban na yung mga ano ni Lucia. Cute! Lumipat na. Tuyo na. Hindi na masakit sa ano. Hihi. Sige, Jo. Kuskus ka dyan, Jo. Ha? Uy! Bakit nakadamit pang baby yan? Bakit nakadamit pang baby yan? Ay, Diyos ko pa. Kaya yan, Aki Lucia? Ba't mo dinamit na, ha? Ba't nakadamit ikaw pang baby? Baby ka pa ba? Kay Lucia yan eh. Ikaw, pasaway ka, kuya, ha? Pasaway ikaw, ha? Kay Lucia yan eh. Sino nagdamit na ito? Baby ka pa ba? Ha? Ponggay. Hindi ka na mag-ano, Mek? Ano lang yung nilagay namin, no? Yung, ano tawag dito, Mek? Linoleum. Kasi nagbakbak yung ano dito, yung tiles. Tsaka na lang pag ano, pag nabakbak na lahat. Papagawa pa to eh. Papagawa pa to eh. Ito kasi yung unang kwartong ano, nagawa dati. Hindi nang unang na ano, nasira. Ajing-ging-ging, ajing-ging-ging-ging-ging-ging. Baby ka pa ba? Baby ka pa ba? Pam-pam ka eh. Pangigilang kita. Gusto mo payakin kita? Ha? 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 Galit na. Ha? Ha? Aray ko. Nangagat. Aray ko. Aray ko. Ow! Ow!
Sige, away tayo. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Nagagalit na siya. Away tayo. Away tayo. Away tayo. Away tayo. Away tayo. Aray ko! Away tayo. Away tayo. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Gigilang ka. Aray ko! Aray ko! Away tayo talaga. Gusto mo mag-away, aray ko! Ay! Sige. Sige, sige. Ano? Ano yon? Ano yon? Uy! That's so... Kalbo. Simangot na naman to. Aray ko! Napipikon siya. Napipikon siya. Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray, hindi yan buto Ouch! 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 Aray ko! Aray ko! Hindi yan buto. Sarap asarin natin. Ay, Ano siya? gusto niya yung white Ayaw, kinukaya yung white. Masa white tong asun to. Ala ka. Uy! Oy, bad ka. Ginangat-ngat mo na natin. Hoy! Inaano ka ba, ay? Nakadawit pang bata. Kunin mo, dali. Ano niya din yan? Babawin niya sa yan. Ginit na nga ni Joe eh. Au! Kinakaya talaga. Gusto niya yung dawit na yan. Diana, si Natsu, oh. La la la. La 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 la. Nag-away na siya. Lagay mo doon sa gilid, dali. Gilid na gilid mo. Tapon mo doon. Diana. Lagay mo dali, doon sa gilid. La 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 la. Ayaw yung bitawan. Mapukit. Hala ka, ayaw yung bitawan. Ikaw, pangit mo. Hala ka. Uy, bitawan. Ayaw. Ayan. Kita mo doon sa gilid. Sige nga, ano mo nga. Ano mo nga. Ano mo nga. Bad, bad. Sino yun? Sino nagkagaw sa akin doon? Hindi na alam mo. Sino yun? Kunin mo dali. Ayun o. Ayun o. Ayun. Ayun, dali. Bungki tayo namin mo, bad ka. Wait, cuboy na to. Sarap mo lalo sa rin. Ay! Ay! Cute, nakadamit pa Mas pera na lang. Ginangat. Kain tayo. Ayan, sausawa na. May coke. Bawal kayo mag-coke, di ba? Iyakin yan. Kuya, kain kuya. Hindi ka naimik dyan. Oo mo, anong baby, nalaglag. Yan, lilibing na namin sana sa baba. So, ay, likot-likot kasi. Let's go. Huwag man ang gluten liit ko, oy. Run free, baby. Half lang muna. Ah? Tama lang.
Dami sa lupa eh. Kaya lang. Tabunan mo na. Or bawasan mo muna yung sa ilalim ng lupa. Oo, sige, tabi ko siya. Likot-likot mo kasi. O, yan. Bye-bye, Gini. Lagyan mo na yung paso. Nahiwanan mo na yung bulaklak. Sorry. Hi guys, medyo magapa yung mata ko. Hindi na masyadong halata, pero mahapdi siya. Parang anytime gusto ko nang matulog eh. Kanina pa actually, mahapdi kasi ng mata ko, kakaiyak gawa ng namatay nga yung ano, yung bunso. Nalaglag kasi sa ano, sa hagdan. Kanina nung dadalhin namin si ano, si Puchi, tsaka ay si Puchi, si Yuna, tsaka si Spotty sa vet. Nako, naiyak na naman ako. Ayun, pinalabas ni ano ni Jackie yung mga tuta para magmeme nga kay ano, kay Maggie. Tapos ayun, na di niya daw inakala na mapupunta sa ano, sa hagdan or pupunta sa hagdan. Kaya ayun, grabe, dinig na dinig ko yung ano, yung lagapak niya talaga. So bali dalawang palapag yung ano, nalaglagan, kaya talagang hindi na siya bubuhay nun. Buti yung kay ano, yung kay Spotty noon, yung baby pa siya, na nalaglag din yun. Tapos na ano ko talaga siya, na-revive ko siya. Kasi ano lang yun eh, parang isang palapag lang yung binagsakan. Pero si ano, si Bunso, grabe, dalawang ano, talagang awang-awa ako kanina. Ngawa talaga ako, ngawa to the max talaga ako. Kaloka. Yung masama pa rin ang loob ko. Although di ko naman sinisisi si Jackie kasi nandun din naman si Froggy kanina eh. Kumbaga sabi ko nga kay Daddy, sabi ko, andun ka na eh, bakit hindi mo pa, ano, ba't di mo pa ipinasok yung mga tuta, ganun. Kaya, walang sisihan. Pero, kaya nga masama pa rin loob ko. Kasi syempre, yung pinakabunso pa yung favorite kong ano, yung nawala. Ayan, nakakaiyak guys, sobra. Dinadamdam ko talaga siya. Alam niyo naman kung gaano ko kamahal yung mga aso ko. Kaya sabi ko na, di ko nagkukwento sa inyo eh. Naiiyak lang ako eh. Kaloka. Kaya yun. Kaya din na rin ako nakapag vlog masyado. Gawa nga ng ayun. Stress, and then nangihinayang. Tapos sinisisi ko rin sarili ko, gano'n, kung bakit di ko rin inana. Kumbaga, wala naman dapat sisiin talaga eh. So, ewan ko na lang. Although, naano din ako kay Jackie, naawa kasi parang akala niya siya may kasalanan. Nasigawan ko kasi siya kanina. Gawa ng kasi sa nangyari nga, makita ko talagang pagkadampot ni Inday sa hagdan. Talagang sabi niya, "Che, patay na." Nakita ko pa talagang nangingisa-ngisa ay, tapos yung ano niya, yung parang nagano siya ng breath niya. Tapos sinano ko talaga, parang sini-PR ko talaga, grabe. Kaso wala na. Hindi naman nabigyan ng second chance.
Yung bunso. Yun. Nasigawan ko si Jackie. Kaya nag-iiyak din siya habang habang nasa bed pala kami. Ay, pag-akit ko kanina, nagsorry naman siya sa akin na ano, kasi nga daw napabayaan niya. Pero sabi ko, wala naman yun. Kumbaga, ganun lang ako. Kasi nakita niya yung pag-iyak ko talaga ng bonggang-bongga. Kala mo, katapusan na ng mundo para sa akin. So, siguro na ano siya, na guilty siya. So, yun. Na-guilty din naman ako kasi talagang nasigawan ko talaga siya kanina. Kumbaga, nagalit ako na nasigawan ko siya. Yung gano'n. Pero, minsan lang naman mangyari yung guys. Kaya, ayun, alam na nila kung ano yung weakness ko. Yun lang. Bukas na ako mag-shoutout kasi mag-ano lang ako, maliligo na lang ako. At kanina, nung nasa papunta nga kaming vet is, ay nako, naglusak si Yuna tsaka si Spotty. Nakakaloka. Wala pa man din tubig dito sa bahay. So, ayun, inantay ko pa. Magkarumbuti si Chris, nakaligo na. Late na dumating yung tubig kasi may ginagawa daw dyan sa sa may labasan sa may kanto doon. Ginagawa daw tubo. So, ayun nga. Ligo na ako and then tomorrow na lang ako mag-shoutout. Okay. Ang hirap tanggapin talaga, guys. Inaano ko parang dinadivert ko yung yung attention ko sa iba. Gumawa na ako ng mga kung anik-anik pa. Nag-post na sa page, nagsagot ng mga inquiries. Pero kapag wala na akong ginagawa, ayun nga, naalala ko pa rin siya. Pero andyan naman yung niya, andyan yung katawan niya, nilibing namin dyan sa paso. Sabi nga kanina yun sa vet, parang sabi ko kasi iniwan ko sila Spotty tsaka si Yuna. Sabi ko bibili lang akong paso kasi paglilibingan ng tuta. Sabi niya gano'n. Parang sa isip-isip niya, itapon ko na lang daw. Parang sa isip ata nun is itapon ko na lang. Gusto niya suggest na gano'n. Sabi ko, inuna ako na siya na, ayoko itapon, no? Gano'n. Katarayan talaga yung ayoko itapon, no? Kaya yun. Bumili ako ng paso, lupa, tsaka yung flower. Ayun guys, tama na. Baka maiyak na naman ako. Magano na nga ako, mag-freshen up na. See you all tomorrow. Bye!